Itong ganda nito, oh. Ano sapatos, oh. Ganda ng kulay niya. At saka ang gaan. Ang gaan niya. Under Armour, over. Ayan. Ang ganda, oh. So sa halagang 38 dati, 38,500. So 22 na lang po siya. So hi guys, welcome to my YouTube channel. Magandang umaga po. Ayan, magandang araw sa lahat. Nandito na pala tayo ngayon sa isang mall dito sa Alcor. Ayan, Pahil, Kuwait. Ayan. So ito pala si Curve Bisaya guys. So mayroon akong na-stockan ngayon. Nakikita yung logo na yan. Ayan, so naka 25 to 50% sila. So tara, samahan nyo ako. Tingnan natin kung ano yung nasa ano yung nakasil. So ayan nga, Under Armour sale sila ng 25% to 50% on selected item from August 26, 21 to September 15, 2021. Ayan po. So tara, samahan nyo ako. So ayan, mga t-shirt. Ayan. So nakasale din po sila ang t-shirt nila. Ayan. So mga jacket, mga t-shirt, mga shorts, yan, mga jogging pants, yan po guys. So depende po sa style. So nagre-range siya guys sa 14. Ayan. So nakaraan na bumili, may nakita ako na short, nakabili ako, ano nilang 5 kg. Ayan. So bisitahin nyo na po yun guys. Daming choices. Mula sa t-shirt, ayan, jacket, mga blooper, ayan, mga hoodie, mga shorts, at jogging pants. Ayan, sale po sila. Pwede rin mong bisitahin niya ang Under Armour. So ayan guys, leggings pang babae. Ayan, kung makikita nyo yan. So may ibang kulay. So may nakalagay, magkano ba to? Ayan, dating 10 KD, ngayon 7 KD 500 na lang sa price. Ayan. So may maitim, iba-iba yung design niya, oh. Ito 5 KD na lang, oh. Ayan, 5 KD na lang po siya, dating 7 KD 500. So ayan, leggings po yan siya. Ayan. Ayan. So ito po yung nakasale nila guys na leggings. Ayan. So depende sa style niya at sa kulay. So ayan guys, ito yung pinakaabangan ko. Ayan ang mga sapatos. Ayan, kumapita. Ayan, ang dami, oh. Ayan, so nakasale po yan guys. So ito ang ganda, oh. Ayan guys, ganda nito, pang running. Ayan, pwede rin pong pang lifestyle. Mura niya guys, oh. Dating ano siya guys, 12 KD. Ngayon 7 KD to 50 na lang siya guys. So kung nasa piso to guys, ay nasa mga ano na lang to, lagay natin sa 1,000. Ayan, 1,000 pesos na lang siya. Diba? Dating 2,000, so 1,000 na lang sa ganitong style. Ayan, ganda, oh. Ayan. So nagre-range po yung price nila dito 7 KD to 36 KD. 25% to 50% po sila. So ito guys, ang ganda, oh. Itong babae. Ito, oh. Ganda ng ano niya. Ayan. Combination sa black at saka violet. Diba? Sa halagang 30 dati. So 21.5. So 30% siya guys. Ayan. At ito, so depende nga talaga sa klase. Ayan. So itong ganda nito, oh. Yung sapatos, oh. Ganda ng kulay niya. At saka ang gaan. Ang gaan niya. Under Armour over. Ayan. So ang ganda, oh. So sa halagang 38 dati, 38,500.
So 22 na lang po siya. Yan. At ito rin. Ang dami ng ganda sapatos. Oh. Yan. Ibang design din po ito. Overding. Under Armour. So ang ganda. Oh. Ganda ng ilalim niya. Yan. So ganda nito sa pang babae. So sa halagang 38,500 dati, ngayon 28,500 na lang. So 26% po. Yan ang discount. Diba? Daming gagandang sapatos guys. Yan o. Diba? Diba? Daming choices. So ito naman guys, may Under Armour pa rin. Ayan. So ang ganda rin crib palagay sa ilalim. So ganda ng ano niya, design niya. Ayan. Under Armour. Gray ang kulay niya. Sa halagang 36 dati. Tapos 40%. So 21,600 na lang. At ito. Ayan. Ito rin ay iba-iba rin black. So iba-ibang design niya talaga. So depende sa design niya. Depende sa design yung percent din po na yung discount. Ayan. So mayroong tag 30% ang discount, mayroong tag 40%. Ayan. So depende, may 26 din. Ayan. So depende sa style. Ayan. So ganda nito rin po pang lalaki. Kaya Under Armour original lang guys. Kasi actually nasa boutique tayo ng Under Armour. Wala tayong sale on selected items 5%. So dito tayo ngayon. So ikutin pa natin guys. Ito rin, maganda rin itong sapatos. Ito ganda yung kulay. So pang walking, ganda ito pang walking guys. Ang kaan na guys, ang kaan talaga. Yan o, 38 siya dati, 38,500. So 30% na discount, so 27 na lang. Yan. At ito rin, ayan, ayan, ganda. Ayan. Daming sale. Magkano na lang to? So 53 dati, 53.750. Sale ng 35%, so 35 na lang siya. Ayan. So ang daming option guys, daming choices na pwede natin pilihan dito sa Under Armour. Ayan. So bisitahin nyo na po ito hanggang September 15 po ang sale nila. Ayan. So maraming sapatos guys. Ayan. Ito pang basketball. So magkano to? Ayan. Ganda o. Ano? So magkano to? 36. So naka 40% siya. So bali 21,600 na lang. Ayan. Ito mayroon sa 22 ito. Maganda rin. So halos maganda ang mga sapatos ng talaga Under Armour. So marami kayong choices guys. Ayan. So marami pa pong size na available. Ayan, yung sizes nila. Ayan. So huwag kayong pakuli guys. Ayan. This tayo na po itong Under Armour Alcott. So nakasale sila ng 25% to 50% on selected items. So charts number ko tapos ito pang babae. Ganda rin design niya. Charts nakalagay. Charts model. Under Armour. So tingnan natin kung magkano.
Ayan, so 33 siya dati, so 35%. So 21,500 na lang. At ito, maganda rin ito pang babae. Ayan. Maganda ng sapatos. Pinalapa-lapa, oh. Pinalapa pa lang, maganda na. Magkaan niya. Magkaan talaga siya. Pwede pang running, pwede pang walking. Lifestyle, pwede rin. Ayan. So, tignan natin kung magkano. Yan, 30 KD, 750. So, 30% siya. Ayan, so, bali 21,500 na lang. Diba? Discounted na. So, ayan. So, muna tayo. So, ayan. 55 to 55% to 40%. Ayan. Yung selected items. So, dito muna tayo sa mga polo shirts. Ayan. So, 17 dati. Ngayon, 13 to 50 na lang. So, ang daming option guys. Ayan. So, daming pwedeng pilihan dito sa Under Armour. Ayan. Maganda rin yung kulay na to. Ganda yung isa. Kita nyo may Under Armour talaga. So, magkano to? 21,500 dati, ngayon 12 KD na lang. So ito mayroong tag 9 KD maganda So 9 KD na lang siya guys. Ang material na guys ay halo to. Ayan cotton polyester siya guys. Maganda. Ayan. So madaming option. Ayan guys, sale. Ayan, so mix na to. May mga t-shirt. Ayan, may mga jogging pants na pang lalaki. Ayan, underwear. Ayan, so 14 KD na lang sa dating 21,500. Ayan, pang sports. Ayan po. So may 10 KD ito. So kung makikita nitong ganito guys, so yan po yung naka-sale. So may nakalagay na ganitong tag. So kaya nito 14 KD dati, 14 KD 500 dati, 29%. So 10 KD to 50 na lang. So ayan. So yan po yung nakasale nila. Ayan, ang ganda. Ang dami. Ayan, ito pang bata po. Ayan, so dating 17, 750. Ayan, 13 to 50 na lang kasi 25%. Ang ganda niya. Pang winter jacket pero yung breaker to ganda ito TV ang bata TV na lang dati 6 TV tapos 6 to 50 6 TV 750 na lang so 40%. Yan, marami ang bata pala to. So ayan guys, naikot na nga natin yung sale ng Under Armour. 25% to 50% sale hanggang September 15 po yung sale nila. So bisitahin nyo na po itong mga Under Armour outlet dito sa Facebook. So kita nyo ang daming sale sa sapatos at mga damit. Yan. And selected items po sila. Ayan. So, guys, makukuha na naman kayo ng idea sa akin. Ayan. Salamat po. Ayan, sa mga nakasubaybay pala sa aking channel. At sa mga hindi pa nakasubscribe po sa aking channel, please po subscribe po kayo guys. Ayan. At dito na lang po muna ako at see you po sa next vlog guys. God bless.